Doon tayo galing sa Piraon. Ayan. So, uwi na tayo guys. Grabe yung refreshing guys. Feel na feel ko talaga yung tubig habang lumalangoy ako. 1 year din yun guys bago ako nakalangoy ulit. So kanina kasi marami kasing naliligo. So hinayaan ko na lang muna sila. So nung kami na lang ni Mana Tarsing, actually matagal na rin siya dyan. Matagal na rin siya naglalaba. Kaya namimiss ko yung Piraon. Nung nagpunta ako ng Manila ay wala doon ganong tubig eh. Ang hirap ng tubig doon, grabe. Pero dito unli lahat. Unli tubig, unli pagod, natural. Pero hindi mo yun mahahanap sa Manila except na lang doon yung swimming pool. Pero sob na ako dyan kahit di na ako dumating pa sa swimming pool. Okay na sa akin yun. Kasi I'm so happy. So, tapos na tayong maglaba. Pauwi na tayo ng bahay. Happy lunchtime na po. Lunchy na po guys. So, mainit na naman ang panahon. Kailangan presko lagi tayo. At huwag magpapabaya sa tubig sa ating katawan. Dahil yun po ang pinakamahalaga sa panahon ngayon. Dahil summer po tayo. At ayan guys. Nahalgog na po ako ng hangin. So malakas po yung hangin dito. So nilalamig na po tayo. Charing, it's a prank. Pero okay lang guys. I'm so happy naman. O kasi once in a while lang naman yun mangyari. Grabe. In-enjoy ko talaga ng gusto guys. Kaya kayo kung may gusto kayong enjoy sa buhay, hanggat nandyan pa, pagbigyan nyo. Kasi minsan lang yan. Kumbaga, sayang lang naman yan. Ayun guys. Joke lang. Na ano tayo ng hangin. Ayan. Bukas ng hangin guys. So pauwi na tayo guys. Yun yung bahay namin. Matatanaw nyo dyan. Oh yes. So doon tayo mapunta. Po. Mababay pa pala. Makakainin yun. Kasi ino na natin na maglaba. Kasi dami na tayong labahin. Pero now, so it's okay na. Diba? Now, dapat take it easy lang tayo. Huwag tayo magpapastress. Kaya natin ang stress ang may stress. Diba? Good vibes lang. See you. Thank you sa mga nag-review. Thank you so much.